panibagong araw at panibagong sorpresa na naman ang ating gagawin ngayon. At syempre ako ulit, si Jomay Paragas at siya naman po si Dian Paragas. At ang pangalan po ng aming isang sorpresa ay si Sir Diosdado Vergara and Norma Vergara from Rosario. So ano pang hinihintay nyo? Arat na! A few moments later. Pupunta na po kami ngayon sa bahay po ni Sir Diosdado at dito naman tayo. Yan, yung poste na yun. Hanapin na natin yung mga pero ito na po. Ay kuya, good afternoon. Saan dito yung bahay ni Sir Diosdado po? Pantay na lang kami. Hindi pwede dito. Dito na lang ading, hintayin na lang namin. Kala ko pa siya. Nakakaliwa naman sabi niyo. Sino si Diosdado? Ako po yun. Ay, hello po, Nay. Hello po. Sabihin mo na, May. Basta. Oh, ginagawa. Pasok po. Oh, sige. Ayun po sir si Diosdado po. Yes, ma'am. Mukhang busy po kayo ata sir. Busy ha? Pero pwede pong pwede pong mahiram po saglit po yung oras po. Kayo po si Ma'am Norma po. Ay, hindi nga pag-urayan na JR. Basta. Diyan po sa labas, ma'am. May titignan lang po tayo na ano. Na? Sabi mo. May sorpresa po kasi may nagbigay po ng Ay, regalo po para po Opo. kay po. Kay... Sa inyo pong. Paul. Oo. Tara po. May nagbigay po kasi sa inyo. Ikatamad niya ba? At Garaw! kinontak po kasi niya po kami na Ikabiling-kili! kami pa yung pumunta po dito. Tawagin po namin po kayo. Oh, sige. Ano, May? Punta tayo doon sa labas. Opo kasi nandun po yung may hawak po ng Oh, sige. regalo po para po. Oh, sige. Ay, sarado mo. Yung sarado mo, JR. A few moments later. Ikaw, mali ka na. Okay lang po. May regalo kami. Surprise! Marami. Bigay ni Tatang siguro. Si Uncle. Nasaan po siya? Bali po, ano po bang meron, sir? Birthday niya Ay, kahapon. birthday po nyo kahapon, sir. Happy birthday po. Happy birthday po. Salamat. Wala nga kami eh. Alam niyo na po ba kung sino po yan? Wala. Ay, wala pa po kayo. Wala akong idea. Wala pong idea. Ano eh? Biglaan. Ano yan? Sakay? Ano po? Pakalidan. Baka si Juan. Baka si Juan. Tennis store. Baka po siguro, baka po. Wala naman tayong ibang alam na kami. Ito sa amin. Anak po ba sila, sir? Oo, anak namin si Juan. Dito siya nakatayo siya nakatayo. Kaya alam
tayo sa iyo eh. Saan banda? Nasaan? Nasaan na? Nasaan na yun? Alam, wala naman dito. Baka dito. Wala naman dito. Ay, baka doon sa L300. Baka andun siya sa L300 na van. May. Surprise! Nirisay! Ayan po, ma'am. Ay, salamat! Salamat! Kain na kami. Halika na. Ang bigyan ko kahapon. Ayan, so yan nga po yung surprise po. Ito po. Makantiya! Halika na! Ang daming balon. Ayan mo kami. Ayan mo, yung surprise. Halika na! May surprise. Nee, yung surprise mo. Halika na! Ayan na, wow! Yan ang pangarap niya kasi. Anong masasabi niyo sa Shopee? Sa regalo po yan ni Ma'am John po at ni Sir Nestor po. So, tama po kayo ng kuya. Salamat naman. So, ano pong masasabi niyo po sa kanila po sa regalo po nila? Salamat, anak ko. Salamat. Salamat anak ko sa ingkod mo. Kanyami. Ibigam mo nga sa ingkod mo. Salamat. Alam mo tayo, bisiklita nga. Si kami nag-set up ka dito. Pagpagada nga. Surprise ka ron. So, Ode, may Ayan po handa na sa tayo. ano pong masasabi niyo po sa surprise po nila. Hindi ako makapagsalita. Salamat. Excited ako na, excited ako. Salamat anak ko. Salamat, Nung Juan, kayo. Nestor. Dahil Balong ko naman. binigay niyo yung... Kasi pangarap ko kasi yung mapalitan na yung bike ko kasi yung ginagamit ko nung magkatrabaho. Kaya ito po yung surprise po. Salamat anak ko. so pasok. Amingan mo anak ko ha. Dakas tayo nga regalo. Kunakin niya, murahin mo bigat. Hindi ka mo mamati. Ayan, so picture po muna kayo, ma'am. Galing lahat. Okay. Halika na, halika na. Ang kasakay sa bike siya. Yan po. Picture pa tayo. 1, 2, 3. Ayan, so pasok na lang po muna natin yung handa po ni Sir. Dahil birthday po niya kahapon at ngayon nga po sila sinurpresa. Opo. Yun na nga po. So ipasok na po natin. Ang ipapasok ngayon yung mga makakain, cake, bike. Sa susunod na ipapasok na yung ban na ang ipapasok. Tara na. Salamat. A few moments later. Sige ka na yun. Surprise. So hindi pa nga po dyan nagtatapos po ang pasurpresa po para po kay Sir Diosdado at Ma'am Norma po. Dahil may nanda pa pong message si Sir Nestor at Ma'am Joanne po. At babasahin po yan ni Dian. Happy birthday, Papa and Mama. Best thing is yet to come. Stay safe and healthy. We love you from Nestor and Joanne. Ayan. Ayan po yung message po nila kahit na simple. Wala kasi yung isang anak ko. Nagkamarigyantan. Nagkidantautan. Ha, si kami sumublang kini papa ko. Nagbalik tayo ng kabagyan.
So, yun po yung message po nila. So, ano rin po kayong message niyo po para po sa kanilang dalawa? Salamat, anak ko. Salamat, Mister. Dati hindi nga surprise. Ami mo, anak ko. Nga dakastoy. Salamat. Salamat, anak ko. Narugurugit kami at trabaho ni Papa. Magluluto ako, mat. Tuloy na yabanda kami ka nakiktuta. Kapanya datangay ko na. Salamat, anak ko. Salamat, kibay pa ni Papa. Salamat. Ay suti pangarap na. Salamat, anak ko. Dakamiti nga to. Nagagsak ni Mama Mat. Mga bakti tutuktuin. Ate, ano rin po message niyo po or wish niyo po sa kanilang dalawa? Ay, sana hindi sila magbabago. Dapat sweet sila lagi. Huwag laging away. Oh, ano message mo kay Mama Mat? Kaya po. Ano po message? Ano message mo Kanya, yun ang bunso namin. Bunso. Ayan, Si Bunso sige na lang, po. si Bunso. Thank you, Ma, pa Duray. Strict to working niya mo. Ay, tumda ka kayo. Ay, ayat kayo, anak ko. Ay, no, kasano sa inay, ayat kayo. Mga inay-inay kayo, mabirbiro ka. Ayat yung mama ko. Si Kuya po kaya, ano bang message niyo po? Kuya, Nakabigay ko sa kinyata. Stay safe. Uray kaste kami laang nga, naganak kanyayo, anak ko, inay-ayat kayo. Naman lang tayo may isa, inay-ayat ko, anak ko. Pinyayigat o dinyigar o. Naikabog garo dyan tayo. Diyan maraming ko. Alangan mo at magkumano mo kasi nga. Sitwasyon. Tawagan magtaniman ng kumano. Mabandi ka mo magkapag. Magkapantay na. Siyempre. kantahan na lang po natin po sila na para po ma-wish na po yung, ay ma-blow na po yung candle po. Nini, sisindin mo. Sabay-sabay po tayo Salamat, anak ko. Tika, ito kasango. Hindi atay tuya na yung Hindi ka nag-vlog. Okay, 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Kainan na. Blow the candle na po, ma'am, sir. Ako na magbibideo, ma'am. Nay, anak ko na dati regalo. Nay. Dahil di ba birukan na niya, may sa anak At dati yung pa-birthday ni Papa ang kanyamin. Na, ina, damaso na. Aso. Hindi, pakita mo ni Manong Mau. Ayun na po. Blow kayo pa na lang. Blow, blow. Ah, sige. So, ano po? Bye. Okay, so family picture na lang po para po. Family picture. Kayong lahat na lang po, pati yung nasa cellphone na kabidyo. Anak ko, dati yung regalo ni Manong mo Dito na lang sila. Ito na lang po. Dito. Jumar! Jumar! A few moments later. Ah, picture po tayo ah. Nay! Picture po. 1, 2, 3. A few moments later. Isa pa po. 1, 2, 3. Ay, mali. Nay, aadik ka sa sabitan mo ito pa! Sige. Ipang-ingat tayo, sige. ka nun. Ingat tayo, sige. Diretso, sige. Diretso. Sige. Sige, bye. Sige, tigdagata. Yehey! Dami pira! Yehey! Dami kami Bakit ba pira! unag na nataw eh? Ay, ika na may bustak eh. Yehey! Papainting sa amin. Sorry. Yay! 50 na, 50 na, 50 na. Baka sa huli dollar na!
Ang dami. Hala. Ang dami. Hala. Dalar na. Ang dami. Unahan kayo na. Unahan kayo. Iya, dami na pira. Bakit 1,000 na yung susunod? Ang dami. Si tatay yata wala. Grabe. Oh, mas madami sa akin. Yun. Picture po, picture. Ano ang kunin mo? Picture po ganyan po, ganyan. 1, 2, 3. A few moments later. So, dyan na nga po tayo nagtatapos at nasaksihan niyo naman kung ano yung naging reaksyon ni tatay at nanay sa sorpresa ng kanilang mga anak. At kung gusto niyo rin po kayo na rin po ang susunod naming sorpresahin, ay i-message nyo lang po si Mylene Palabay at please don't forget to like, share this video, and subscribe mo, surprise mo, deliver ko para po update po kayo sa mga bagong video na i-upload namin. And